Pag-usapan natin ngayon ang latest na survey ng SWS Kung saan nilampaso ni Bp Sara Ang ating Please subscribe Kuya Isko Official Alright, hello mga kababayan Ayan, kumusta ang lahat? Ha, magandang hapon at umaga at ang man sa inyo Ayan, at uh, ito may vlog muli ngayon dito si General Macanas na Kung saan ito yung uh, survey ng ating uh, Presidente at ng ating Vice Presidente Na walang iba nga kundi si... PBBM at saka si Sara Duterte. At yun na nga po mga kaibigan at uh, base dito sa mga nabanggit ni General Manganas ay uh, talagang nilampaso ng uh, Vice President yung ating Presidente. So bakit? So ito, may mga nabanggit siya dito mga dahilan at mga komento. So, ganun pa man, magbigay rin tayo ng komento sa dulo ng video na ito. At uh, malalaman natin kung ano yung ating masasabi sa nasabing usapin na ito. So, ayan po. Shout out po sa lahat, no? At sa ating mga taga-panood. So, siyempre, pagpatuloy na natin yung video, panoorin mo natin itong uh, mga salaysay dito ni General Mahanas o yung kanyang komento tungkol dito sa nasabing survey sa ating mga official ng gobyerno. Okay, ito na yung video. Bakit mas mataas ang rating ng Vice President? Kasi dati-dati basta yung ganito pa lang honeymoon, honeymoon period pa ito yung first year in office dati dati mataas ang rating ng presidente compared sa vice president oh bakit nagkaganito uh, ilan ba ang lamang hindi naman masyadong malayo but uh pag-usapan natin ito para mapag-aralan. Si PBBM sa SWS Survey 4 Quarter, ang satisfaction rating niya is 75%. Kailang mayroong 7% na not satisfied sa kanyang performance. Kaya ang kanyang net satisfaction rating is only 68%. Okay. I-minus mo yung Uh, satisfied, ano, yung not satisfied i-minus doon sa satisfied 75 minus 7 68 Okay, kay BP Sara ang satisfied sa kanyang performance is 83 percent samantalang ang not satisfied sa kanyang performance is only 5 percent kaya nagkaroon siya ng positive 77 net satisfaction rating Okay sa classification ng SWS ang 77% net satisfaction ni VP is considered excellent samantalang kay PBBM it is considered very good Okay so sa ibang uh, top government officials Si Senate President uh, Zubiri nakakuha ng positive 47% na net satisfaction rating. Si House Speaker Romualdez nakakuha ng positive 37%. And then si Chief Justice Gismundo nakakuha ng positive 24%. Ang survey kinandak noong December 10 to 14. Uh, involving 1,200 adults, uh, 18 years old and above. At ito ay isang face-to-face -face, uh, survey. Uh, 300 uh, respondents ang kinuha sa Luzon, Visayas, Mindanao, and National Capital Region. Ang maganda sa survey na ito is ano, non-commission survey. Parang public service lang ito ng SWS. So, ibig sabihin, hindi ito na-influensya ng nagbayad dahil walang nagbayad. So, medyo credible na survey ito because it, it's a non-commissioned survey. Okay. Uh, I-compare natin nung nakaraan uh, panahon ni Tatay Digong at nakasaka ni Lainey. I can still remember ito yung first year of office ni Tatay Digong. 80 plus ang kanyang net satisfaction rating. Samantalang si Madam Lenny nasa mga 20 to 30% lang mababa. So ngayon, sa nasabi ko nga nabaliktad, mas mataas na ang rating ng Vice uh, President. Okay? So, in fairness naman, dito sa ating presidente, itong very good na plus 68 na satisfaction rating niya, net satisfaction, mataas pa rin ito. Kaya lang, medyo malayo uh, ikumpara mo panahon ni Tatay Digong. Okay. So, punta na tayo sa question na bakit mas mataas ang rating ni BP Sara kumpara sa Presidente? ang nakita ko dito, si BP Sara is a silent uh, performer, walang ano tahimik lang siya hindi masyadong uh, nagsasalita trabaho lang ng trabaho then walang controversy surrounding her office ano ba, yung uh, sa DepEd, yun man lang laptops, overpriced laptops, kailang hindi pa niya panahon noon at yung action niya uh, tungkol dito is kapuri-puri dahil talagang uh, tutuhanan yung pagpapaimbestiga niya. Uh, as a whole, sa DepEd, uh, bilang sekretary niya, wala rin. Hindi rin masyadong kontrobersyal ang kanyang mga ginagawa. Then lalo na as a Vice president. Kaya dahil sa tahimik, ang kanyang opisina, walang kontrobersi. Kaya, ito po ang kanyang grado. Samantalang dito kay presidente, nako, sad to say, maraming kontrobersi uh, surrounding his office. Uh, dalawang opisina niya, yung kanyang pagiging presidente at kanyang pagiging uh, DA secretary. Okay, uh, yung pagiging presidente niya, yung palaging biyahe ng biyahe, okay? Ano pa? Yung perception ng iba na nakikialam ang first lady. Yun ang tingin ko na isang rason kung bakit medyo mas mababa ang net satisfaction ni presidente. Okay, another one, yung uh, dahil kay Boeing, Okay. Uh, maraming dismayado na mga bumoto sa presidente dahil naiinis na sila kay Boeing itong treatment niya kay DJ Mantag. Okay. Another one, yung perception na itong panahon ni PBBM, unti-unti bumabalik na sa pwesto ang mga dilawan. Kaya may mga dismayado kasi Maraming nang nakaupo na dilawan. Ano pa? Ito na. Ang mas matindi, yung mga kapalpakan sa agricultural sector, eh, siya ang de-secretary. Kaya maraming dismayado sa kanya. Dahil nga yung una, yung napakataas na presyo ng uh, sibuyas. Uh, nauna pa dyan yung sugar controversy nung Abril, tapos naging sibuyas, na, tapos sa uh, presyo ng uh, itlog, ano pa yan. Ngayon, garlic tumataas na naman. Ngayon, ang bagong controversy, yung pag-import, uh, pagdating ng 450,000 metric tons na sugar, dumating sa bansa na wala pang approve na sugar order uh, parang inuna ang pagkano uh, kaya kaya may mga nag uh, accuse na government is smuggling na yun so yun po yung mga pangyayari surrounding dito sa uh, rating ng dalawang uh, ang ating nanay at tatay ulitin ko ha ah mataas pa rin yung kay PBBM na 68% net satisfaction rating. So, what does it mean dito kay BP Sara? Kung mamintin niya ito, nako, wala nang ano, makakapigil yung pagiging standard bearer niya come 2028. So, wala akong nakikita sa dilawan, even Lenny, na makakatapat sa popularity, performance Sa satisfaction rating ni BP Sara Ang tanong Sino ang kanyang magiging running mate? <laughs> uh, ayun na yun Marami na ano, yung mga Bantag fans They are now clamoring na Bantag 2028 Ipaparis siya kay BP Sara Anyway uh, Sana darating tayo dyan ang challenge ngayon kay DJ Pantag is uh, mag the line siya. Uh, yung legal team niya is makagawa ng mga magagandang hakbang para hindi siya mapailan ng kaso sa korte at hindi siya ma-issuehan ng warrant of arrest. Kasi ang pagkakalam ko kung may warrant of arrest na siya at ayaw niyang uh, mag-surrender, nako magtago-tago na lang. Uh, makaka-apekto yun sa kanya kahit ngayong 2025 na maraming nagpupus na mag-senador siya eh alanganin na. so yun po ang ating ipagdasal mga Bantag fans na walang ma file na kaso kay DG Bantag sa korte at uh, walang ma-issue na warrant of arrest sa kanya alright mga kaibigan ayan po not napakinggan na natin si General Mahanas uh, base sa akin yung kanya mga opinion dito at uh, sinasabi at kuminto pabura ko doon at nakikita ko okay naman so bilang isang Pilipino at uh, isang uh, taga subaybay sa mga nangyayari sa ating bayan uh, ako man ay nakikita ko kung bakit mababang mababa ang rating ng ating presidente dahil nga sa dami na ng issue na kung saan wala naman siyang sinasagot dito so tahimik na tahimik siya samantalang yung issue sa paligid ay eh, putok na putok naman so yun po yung kaibahan so si Sara Duterte naman ay nakikita naman natin yung pagtatrabaho niya lumalabas naman din sa mga balita no? bagkos hindi issue kundi yung puro uh, kumbaga yung information lang na yung mga trabaho na ginagawa niya napapakita sa atin so hindi siya issue so nagkaroon man ng issue nung nakaraan yung tungkol sa tiktok lang yon no pero ganun pa man uh, maliit na bagay yon dahil nga po si Sarah Duterte kasi talaga ay nagpapasaya rin ng tao no nagkakaroon din siya ng kunting jokes katulad din ni Tatay Digong So, yun kaya siya nagugustuhan ng tao actually dahil yung may kasamang jokes ba, uh, napapasaya mo yung Uh, iyong mga tauhan or yung mga tao. So ganun pa man, ah, uh, sabihin na nga natin na mataas yung rating dito ni Vice President, 'no? Napakaganda niyan. At uh, siyempre, sino pa naman ang gagawin nating susunod na presidente kung sakali yan naman ay magtuloy-tuloy yung kanyang magandang record, 'no? Ni uh, Vice President uh, Sara Duterte. So balik tayo dito sa ating presidente kay uh, President uh, Marcos, no, mga kaibigan, nabanggit ni General Manganes dito yung napakaraming uh, naging issue. Issue doon sa ano kay Bantag, doon sa ibang mga issue na nangyari sa Sibuyas, no? Wala pa kasi siyang magandang ginawang action dito. So bago na nang anong bago siya tumakbo ay maraming pangako dito na lahat ng is in yung presyo bagkos na baliktad yung situation naging mataas yung presyo ng ating mga bilihin. Lalo na dito yung mga pangunahing bilihin ng katulad ng uh, si Boyas nga nung na-issue na yan. Ngayon nabanggit ni General Macanas yung asokal naman, di ba? So, pangunahin natin bilihin yan. So, araw-araw, ito umaga, araw-araw, minuminuto, ginagamit natin yung asokal na yan. Tapos magkakaroon ng problema yan. Medyo alanganin na naman yung istorya na yan. So, kaya isa sa mga nagpapababa ng rating ng ating presidente yan, Uh, yun nga, uh, bago kasi tumakbo ng presidente si Marcos, ay talagang gusto ng tao na siya ang manalo Dahil uh, gustong uh, ibalik yung Marcos noon no? na mga magagandang ginawa Bagos may isyo pero may mga magagandang ginawa Parang uh, President Duterte lang yan, eh. di mawala ang isyo pero nandoon yung magagandang ginawa na nakikita ng tao So yun ang gustong ibalik So sa ngayon kasi mga kaibigan, bagkos ay bago pa nga lang naman, isang taon pa lang, ay uh, wala pa tayong nakikita na magandang ginawa dito. No? Wala pa. Unang-una, yung pagtulong sa ating mga kababayan, hindi pa natin nakikita yan bagkos ang nangyari ay puro uh, panghina ng loob ng ating mga kababayan. No? Katulad nga dito sa pangyayari kay uh, General Bantag or kay Yusik Bantag, hindi po yung biro. Uh, ah, kahit ganun ganon lang po ang pangyayari dyan sa kay Yusik Bantag, napakalaking impact po niyan kasi nga po bakit ay malaking impact para sa ating mga kababayan? Dahil nga po ang usaping kasi dyan ay drugs. Iayon ng ayon ng tao yung mga drugs nga na bumalik, di ba? So kung yan ay nabigyan ng solusyon, napakalaking punto sana niyan. No? Ah, napakalaking punto So kanya nga lang, ako man mismo ha tayo, ay wala tayong nakikita na may naging aksyon na maganda dyan. No? Wala tayong nakikita. Kaya siyempre, ang mga tao ay napapanghinaan ng loob. So isa yon sa nakapagbabawas ng uh, rating dyan. No? Hindi naman usapin dito na tao ng dilawan yan ang nilagay or ano paman, man. Hindi yun ang usapin. Ang usapin dito, yung naging solusyon. No? Ah, uh, walang naging solusyon kasi nga bakit? ah uh, mas naglipa na ang drugs ngayon eh, no? In business solutionan mainto or kung anong mang sinimulan ng uh, Duterte administration about sa drugs is dapat tuloy-tuloy yun at lalong halos maubos dapat yung mga drugs dito sa ating bayan. So kaya napakalaking usapin po na yan mga kaibigan kaya isa sa nakapagbababa ng rating yan. At yun na nga ang mga nabanggit pa nga dito ni General Macanas yung uh, tungkol naman sa kay General Bantag no na uh, next uh, election sa pagiging presidente ay uh, dahil mataas yung rating nga dito ni uh, Sara uh, pupwedeng magiging katamdim niya dito si DJ Bantag medyo ako naman ay doon lang ako medyo hindi masyadong uh, kumbinsido dahil mukhang hindi pa ganun ka uh, lakas para i-partner si Di uh, DJ Bantag kay Sara Duterte yan pasensya na po sir makanas ha so yun po yung nakikita ko siguro sa senador okay siya mananalo siguro siya sa senador pero pag sa presidente mukhang alanganin pa Alanganin pa. Tingin ko, marami kasing po pwedeng i-partner kay Sara Duterte. Napakarami po, no? Either uh, si Senador Tolpo, pero si Senador Tolpo kasi is medyo talagang masyadong ano, agresibo masyado lang kaya nagkakaroon din siya ng issue po. Kumbaga, yung uh, higpit kasi niya may kasamang tapang kaya uh, may merong mga nasasaktan. 'Yun yung mga nagre-react. So, kaya sa sa pagdadala uh, kasi ng isang pinuno, hindi talaga nadadala yan lahat sa tapang. Kailangan, ano ka, timbang-timbang. Parang si Tatay Digo nga, nakita nyo si Tatay Digo, napakahigpit niya, pero napapatawa ka niya. So, ganoon ang official, no? Mahigpit siya, pero napapatawa ka niya. Talagang makukuha yung loob mo. Gagaan loob mo sa kanya. Kahit na nasaktang ka na niya, pero kaya niya pagaanin yung loob mo. So, ganoon ang isang official. So, nakikita ko dyan, alam nyo ko po kung sino, no? Ah, nakita ko kay Robin Padilla. Ayan, si Robin Padilla, alam nyo ko bakit? neutral si Robin Padilla gitna no Pagkos, pag naarga biya is lumalaban din ngayon pag mayro namang mga sistema ano kaya niyang ihandle kaya niyang i uh, kumbaga ilagay sa gitna ang situation so yun ang tama so hindi kasi kailangan natin na uh, uh, laging mayroong mabigat sa kabila no kailangan na uh, pantay-pantay lang yan para mas uh, deretso ang takbo ng uh, operasyon ng ating bayan or sa kahit man sa mga private sector eh pag ang isang official kasi is mabigat eh ano yan, parang ganun ang laban yan naglalabanan yung dalawang panig pero kung uh, ang mga official ay ang hangad is laging pantay ang takbo yan na napakagandang takbo ng uh, operasyon na kung saan man mapa private man or sa ating gobyerno so kaya nga nagkakaroon ng issue eh, dahil yung iba niyang pataasan ng ihi pataasan ng galing no So, yun ang masaklap. So, ngayon nakikita ko kay Robin Padilla yan. Kaya, shout out po sa ating mga senador dyan na magagaling. Okay. So, yun po yung aking komento dito. No? Shout out po sa lahat. Ha? support po natin si General Macanas. The General's Opinion po mga kaibigan. At yun na nga, pakidamay rin po yung ating isang channel. Gwa pong Biahero TV po. Ayan, pakisupportan nyo po yung aking isang channel. So, thank you very much po sa inyo sa ating mga OFW. Sana supportan nyo po yung aking mga upload video. Like and share lang po sa inyong uh, facebook account i-share din subscribe at syempre hit notification bell para ma-update po kayo sa ating mga next upload video yan shoutout po sa kay Colonel Busita Congressman Busita sir shoutout kay Colonel Kabunok kay Roy Lipa shoutout and Bas Santos Matubang and Kalinga Prab shoutout po sa inyo ay actionist muna po tayo ngayon at wala tayong masyadong upload di din nakapag video sa labas ganun pa man ay nakakaroon tayo ng charity pagsahod tayo sa ating YouTube bagkos itong nakaraang buwan wala po tayong revenue dahil nakita nyo naman lumiit yung ating mga views. So yan, maraming maraming salamat muli sa inyo, Kuya Official. Thank you very much sa lahat. Mabuhay! Bye-bye!